Sige, ito pala si Darna. What? Palang! No, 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 no. Sige, ito pala si Darna. Wala, ang galing ni Darna. Wala, ang galing. Ang galing ni Darna. Dito sa tambayan, laging may ambagan. Dito sa tambayan. Boss, ate, pwede magtanong ate. Saan po dito yung bahay ni Darna ate? What? Oh, Darna po. Kilala niyo po si Darna? Yung bahay niya. Dito lang daw banda yung ano niya, bahay niya. Gago! Ha? Darna mikit-pikit po, yung kaaway ni Naruto. Opo. Darna po. Darna. Hindi niyo kilala, sir? Gunggong! Hindi niyo kilala si Darna? What? May utang kasi sa akin yun, sir. Hayop ka talaga! Oo, may utang sa akin yun. May utang yun sa akin. 10K. Oh, Darna po. Darna mikit-pikit. Kilala niyo, sir? Hindi mo tinanong kung ano siyang puro. Ano po? Hindi mo tinanong. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Hindi mo tinanong. No, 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 no. Hindi mo tinanong kung anong puro. Basta dito lang daw banda sa may highway daw po yung bahay niya. Baka kapitbahay. No, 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 no. Bahay niya. Wala rin. Baka kapitbahay mo, sir. Hindi mo kapitbahay. May utang kasi sa akin yun. What? Oo. Dalawa sila may utang sa akin. Si Ninja Turtle tapos si Darna. Turtle No, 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 no. si Darna. Oo. Kilala niyo, sir? Di ba? Ha? Oh, ito ba si Darna? Ito yun? Ito? Wala. Wala. Sige. Sige. Wala, ito pala si Darna. What? Palang! No, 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 no. Sige. Wala, ito pala si Darna. Wala, ang galing ni Darna. Wala, ang galing. Ang galing ni Darna. Ang galing. Ang galing, ang galing. No, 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 no. Ang galing! Bong, ang galing! Kuya, ang galing, kuya! Ang galing! Bong, ang galing! Kuya, ang galing, kuya! No, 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 no. Ang galing! Bong, ang galing! Kuya, ang galing, kuya! Ang galing ni Darna! Ito pala si Darna! What? May utang ka sa akin, Darna, ha? May utang ka sa akin! So, what's up mga kachon? And now, it's time to shout out sa mga nag-comment sa aming latest video. So, shout out kay Kuya Faye, shout out. And David Bacolando, shout out sa iyo, Lods. And Sarah Cafe, shout out sa iyo. Judith Polaka, shout out sa iyo, Golden. Mary Grace Lyson, shout out sa iyo, Lord. And Jennifer Martobago, shout out sa iyo, Lord. And shout out kay GC Olasiman, shout out sa iyo. And also shout out sa aking kapatid, Junrin Dinasco Capo, shout out sa iyo, Kuya. And Lucian Albert, shout out sa iyo, Boy. And Ninyo ako rin, shout out sa iyo, Lord. And also RGO Bro, shout out sa iyo.
Lars Davido, shoutout sa'yo, Lods. And Kian, Joy Miners, spare love and goodbye.